Hello guys, welcome back sa Kamatis Analysis Unit. Alam niyo na siguro kung para saan to, thumbnail pa lang nakalagay na, no? Kamatis Analysis Unit, ang magbubulat, maiiwas ang iba, patayin nyo pa na mabulag, huling-huli ko ang mga... Okay, ito yung introduction sa The Grand Nico David Debunk. Okay, bigyan ko lang kayo ng background, no? Nag-comment muna ako sa kanya nung sinabi niya sa akin na hindi siya interesado or marami siya excuses, tapos naging private yung video. So, pati yung comment ko nawala. Bahala na siya kung anong gusto niyang excuse na gawin. Sabi niya kasi hindi niya raw dinelete or kaya pero tinanong ko kung finilter niya, hindi niya sinasagot. So, baka finilter niya. Pagkatapos nun, so gumawa akong dalawang videos, no? Kay Joy Spring na reaction niya. I tackled yung Pascal's Wager and I tackled din yung refutation niya kay Joy Spring, no? And then, may nag-comment na follower ko sa page niya. Ito, tinatanong sa kanya kung may rebuttal ba siya. And then minention ako. So nung minention ako nung follower ko, nakita ko, nung pagtingin ko, nakita ko may reply siya na hinihinga niya ng 10,000 yung viewer or yung nag-comment or siguro yung audience na rin for him to answer. No. So I was like, okay, kung yun lang naman pala, kung 10k lang naman pala issue mo, di okay, sige, ako na yung magbabayad. Kasi sisingilin mo pa sa ibang tao, di sa akin mo na singilin. Pero, you have to prove na yung assertion niya na unang-una fairy tale yung Christianity. No? Sabi niya kasi I don't debunk fairy tales anyway. Okay, doon ako nagkaroon ng interest. Okay, that's a claim na So, fairy tale. Interesado ako. No? Sabi ko, I will pay. Pero, not yung katulad ng ginawa mo kay Joy Spring na nagsalita ka lang sa camera mo at nagsalita ka lang sa microphone mo. Kasi the problem with microphone and cameras, they don't argue back. Okay? Kahit anong craziness, kahit anong absurdity sabihin mo dyan, hindi yan papalag. No? Ngayon, kung yun lang din yung gusto mong gawin para sa 10,000 ko, sa tulad ng garbage na binigay mo sa debunking mo kay Joy Spring, hindi worth it. No? Kaya sabi ko, I will only do it. I will pay for it if you're gonna face me in a discussion or a debate and you're gonna prove it to me with formal arguments na fairy tale or hindi true yung Christianity. Yung kasi yung claim niya, interested ako. Diba? So ngayon, dahil yun nga, sinabi, hindi niya siguro inaakalang kaagatin ko yung 10,000. Nung kinagat ko, bigla siya nagbago ng presyo, naging 1 million na, no? Para i-debate ako, pero he's not debunking fairy tales, pero anyway, okay. So doon ako nagkaroon ng idea na okay, kasi sinabi niya rin sa akin sa comment section na bakit sinisingle out mo yung isang video kay Joy Spring, ang dami kong videos. And I was like, that's a great idea. Why not? Right? So, sa next video ko, sa great debunking ko, kay Nico David, mag-start ako sa yung kay MG. No, yung debunking niya. Kasi, doon pa lang ako nagsimula, ang dami ko nang nakita, ang saya-saya. Doon ako magsimula at saka para hindi niya na-private kasi sayang yung kita nga naman ng alam ko marami ng views yun So I don't think na niya yun, pero hindi ko na sasabihin yung ibang videos na tinignan ko na nagko-contradict sa lahat ng sinasabi niya, Iisa-isayin ko yun. At introduce ko na rin sa inyo yung mga kasama kong debunker. Sige na, bro, pakilala ka na. Nico David, Only Debunk. Okay, so anong gagawin natin sa videos ni Nico David? Only Debunk ang tawag natin dito kasi non-stop kitang i-debunk hanggang sa tumigil ka mag-YouTube. Actually, wag kang titigil, tol, kasi pag natumigil ka, mawawalan ako ng content. You have been spreading lies about people. You have been manipulating your audience to the best of your ability dahil ikaw ay flex ng flex. Alright, what he said. So, yon, malay mo. Hindi ko, alam mo yun, naging too greedy ka Naging greedy ka masyado sa pera. Imbis sa 10,000 okay na, naging 1 million. It's like honest to God. Now, I'm gonna debunk you unlimited and hopefully, I can get what I want for free. Right? So, okay, mag-start tayo dun sa idea niya ng debunking, Ang sinabi niya kasi, I don't debunk fairy tales. Right? What does that mean? So, sinasabi niya na yung mga hindi totoo, hindi niya hindi debunk. But, kung isipin mo mabuti, then what are you debunking? Are you trying to debunk the truth? That doesn't make any sense. It's like honest to God. So ngayon, makikita mong palusot na lang, Kasi, ewan ko, meron ba siyang siningil ng 10,000 para mag-respond sa video niya? Ever? Kung meron siguro, yun siguro medyo maganda-ganda yung niya kasi naningil din naman siya sa iba, hindi lang naman sa akin, hindi lang naman sa viewers tungkol sa Christianity. So, yun, siguro, maganda-ganda yun kung ganun nga, Pero kung wala, I keep thinking to myself, what is your purpose? Like honest to God. makikita mo talagang
from 10,000 to 1 million, makikita mong, well, you're just a coward. It's like honest to God. You know? Kasi yun nga yung sinabi ko sa kanya doon sa comment ko Sabi ko, as long as you stay within the circle of your confidence, then we're good, okay? Kasi sinabi niya rin naman sa video niya na I mean, there's only a few content creator na malakas ang loob para pag-usapan tong religion in a very open forum. Well, you can always debate me, wala namang problema doon. Just be respectful. okay, bihira lang yung mga content creator na sumasabak sa religion. Maybe you know why now, right? Kasi hindi ibig sabihin may freedom of speech ka, wala kaming freedom of speech and freedom of religion. No? So we're gonna answer you. There are people na nagbabantay sa wall. You cross that line, then be prepared. Okay? And because of this video kay Joy Spring, people will know you're an atheist. So everything na ginamit mo kay MG ay walang kwenta lahat. Why? Because you have no standard of morals. Maybe you want to impose your morals on MG, but it won't stick. You're holding on an imaginary moral na gusto mong i-impose sa ibang tao. Kaya majority nung debunking mo kay MG ay based on appeal to what? To emotion, to moral standard. I mean, isn't that weird? For me, it's weird. Kasi I think what's wrong with MG's style? I don't see anything wrong with it if you're after that goal. If ang goal niya is pera, then what's wrong with it? Well, anyway, hindi naman ako tungkol doon sa ngayon. Ayun, so mag-start muna tayo doon kung bakit ko to gagawin. Okay? Gagawin ko to dahil sa huling stunt niya. No? Nung nagsabi ako, hindi rin ako interesado dahil yung huling garbage na inano niya, dapat nga siya magbayad sa akin. Sabi ko, I'm more than willing to pay kung bibigyan mo kami ng substance. Kung i-enter ka sa isang discussion or debate, I will pay. Pero if you cannot prove it, you will pay me. Kasi yung claim mo, so you're gonna have to prove that. So yun yung kapalit ng gusto kong 10,000, right? But if you're unable to do it, you're gonna pay me 10,000, right? I think it's fair, right? Kasi I just schooled you on your first video, so maybe fair naman sigurong maningil din ako sa'yo, no? So ito na nga. Okay, mag-start muna tayo sa definition niya debunking. Kasi ang ginagawa niyang excuse is I don't debunk fairy tales, right? Well, it implies na he doesn't debunk those things that are false or imaginary or ano sa sarili niyang definition, no? So, which makes me think, what is he debunking then? Isn't that what he said? Pakinggan natin kung ano yung sinabi ni Past Nico David. The problem is dito sa community natin, we are interchanging criticism and dissing. Parang para sa atin, parehas lang yon ng ginagawa. Ikaw naman, Nico David, parehas lang kayo ng ginagawa ni mo kagago. Hindi totoo yun, men. Kasi unang-una, kapag nang-diss ka, magsasabi ka ng mga bagay na hindi man lang factual. Debunking something is different from spreading fake news sa mga tao. And etong si Jason kasi, he doesn't really care kung tama or at least 100% totoo yung sinasabi mo dun sa tao. So, Nico David, bakit yan yung inuna mo? Ang labo mo naman. Akala ko bang i-debunk mo yung mga sinabi niya sa'yo? Well, hindi ganun yan, kapatid. Kasi ang pagde-debunk po ay iba sa diss. Ang pagde-debunk ay pagtatama ng mga misinformation na sinasabi ng iba't ibang tao. Right? I mean, by definition, the point of debunking is to expose falsehood, right? But at the same time, so you're saying na you're not debunking fairy tales. How does that work? Pakisagot nga. Ngayon, okay lang naman kung ayaw mong sagutin kasi alam ko, para sa'yo, bygones be bygones na yan eh. Kung galit kayo kay Marlo dahil mayabang siya at maangas, dapat galit din kayo sa ibang mayabang at maangas na sobra pa din ginagawa kay Marlo. Consistency. Tulad nga ng tropa kong si... Bro, ano nga pala yung sinabi mo? Kaso, let's be consistent here. Dahil ikaw, napaka-inconsistent mo. Lahat ng bagay na pwede mong ipakapogi sa social media ay gagawin mo. Yan. O, yan. Diba? So, consistency. Like honest to God. So, yun yung una kong gustong i-point out sa inyo. Yung debunking niya is just an excuse. I don't debunk fairy tales. What are you debunking then? So, you get what I'm saying, man. It's just a circle of hypocrisy na ginagawa mo sa sarili mo. See? So, I hope you see it. Second, maraming taong malilito sa sinabi ni Nico David dahil he's using language. Kasi makikita mo dito kung nasan yung confidence niya. Doon mo malalaman. Tsaka yung manipulation niya. Like honest to God. Kasi dinadodge niya yung ano eh. Kasi
10,000, you're enter into a debate and you're gonna prove na Christianity is not true. Sabi niya kasi didismantle niya yung Christianity o yung fairy tales. Okay, itong part na to. Sabi niya, you want me to answer or to argue with you? I said yes for 10K. I don't think it's a mistake. Sinadya niya yon para mapangalagaan yung image niya and to confuse yung mga followers niya. Kasi when you create cognitive dissonance sa mga nakikinig, then of course, ano paniniwalaan nila? So mag-short circuit yung isip nila. They just accept it. That's the problem. Diba? And this is the problem with what you're doing, bro, eh. Kasi yung mga nanonood sa'yo, yung mga nanonood sa atin are all kids with impressionable minds. So, simulan natin dito sa sinabi niya na makikita nyo kung paano yung strategies niya, no? Kasi gusto ko rin makita ng mga ibang dinidebunk niya on how to actually see his style para sa mga susunod, and they can actually fight back. Kasi this is time na itong mga to is hold accountable din sa mga sinasabi nila. So okay, i-ano ko rin yung picture dyan, ha? I-send ko rin yung picture dyan. Okay, nag-uusap kami sa 10,000, no? Sabi niya, you want me to answer or to argue with you? I said yes for 10K. Okay, so ngayon yung followers niya o yung mga nakikinig, that's a clear indication na pumapayag na siya. Right? Doon sa sinasabi ko. Kasi nakalagay dito, you want me to answer or to argue with you? I said yes for 10K. So, sa surface niya, mukhang oo. Pumapayag na siya. Okay? Kasi nga naman, yung or is hindi natin alam kung inclusive or exclusive or. Alright? Kasi magkaiba yon. So, ngayon, the real issue here is, kung ikaw ay isang lay person, makikita mo yung sinabi niya as, yung sinabi niya, you want me to answer or to argue with you. Parang sinasabi niya dito is, okay, I'm okay with either of the two, right? Yun yung makikita niyong point. Yun yung maintindihan niyo. Except, he actually defined it next. Sabi niya, it means that I will react to the video na ginawa mo sa akin. Nothing more, nothing less. Right? So ngayon, ang sinasabi niya dito, hindi siya actually either or dito sa mga to, I'm good. Ang sinasabi niya is, you want me to answer or argue with you, but the only option is, you want me answering. Kasi he actually defined it on the next sentence na, it means that I will react to the video na ginawa mo sa akin. Nothing more, nothing less. So he actually he covered the second option na is or, diba? Kasi hindi natin alam kung inclusive or exclusive or yun sa normal na tao. So ngayon, ang issue dito is, hindi niya sinasabing agree siya sa argue with me. Okay? Sinabi niya lang yun para pangalagaan yung image niya. Kasi he actually defined it next. Kaya sabi ko sa kanya, I will pay you. Post the rules and I will pay. Post the rules, kung ano yung mga pinagkasunduan natin, kung ano yung kailangan natin gawin, kung ano yung gagawin mo. Kasi if you're just gonna answer, kasi the problem with microphone and cameras, they don't argue back. Why would I pay you for that? You've been doing that for free. Why would I pay it? If you haven't debated, you haven't argued with someone na hindi yung mic mo at camera mo, then that's something else. So I'm willing to pay for 10,000 unless you cannot prove it. Kasi kahit man makipag-argue ka at makipag-debate ka sa akin, kung ibibigay mo lang din sa amin is garbage, then what's the difference? But at least, I can show na yung worldview mo is bankrupt, na nag-portray ka na you are scientific, you're logical, you're rational and common sense, which in reality, you're a pseudo-intellectual. You didn't even realize that debunking means exposing falsehoods. If you think na false yung Christianity, then that's a subject of your debunking, by definition. Unless, of course, you're selective sa mga gusto mo, then that's okay. Kaso, let's be consistent here. Dahil ikaw, napaka-inconsistent mo. Lahat ng bagay na pwede mong ipakapogi sa social media ay gagawin mo. Kung trivial subjects lang yung gusto mo, then wala nang makikialam sa'yo kasi ginagawa mo na matagal na yan. Pinagkakabuhayan nyo sa isa't isa yung mga buhay nyo, yung mga alam nyo sa isa't isa, yung dati kayong friends pero hindi na ngayon, na parang why would you call it even friends? So, yun yung issue, no? Yun yung pinagkakabuhayan nyo. Then that's good. Bahala kayo, trip nyo yan But once you step in to the Christianity side, you have to be prepared. You have to be prepared to contend with the heavy hitters. There are people who are actually defending the faith in the Philippines. You're gonna have to contend with them. If not, then go. Tulad na sinabi ko, gagamitin kita. Ako naman sasakay sa kasigatan mo, no? Hindi kita titigilan. So yun lang naman hanggang sa makuha ko ng for free
yung gusto ko. Diba? Make sense? So, ayun. Anyway, yung sinasabi niyang you want me to answer or to argue with you, I said yes for 10K. It's not true. Okay? Yung or to argue with you is just a cover-up. Okay? It's an additional, parang it's an additional information na hindi naman nila niya nilagay sa option. Okay? Kasi dinefine niya actually yung ibig sabihin nun after. It means that I will react to the video na ginawa mo sa akin, nothing more, nothing less. See the difference? Ganito yung style niya. Actually, kung mapapanood yung videos niya, ganyan yung gagawin niya. He will speak out of both sides of his mouth kasi at one point, sasabihin niya ganito, tapos kukontradict niya yung mamaya. Tuturo ko sa bagong henerasyon na hindi interchangeable ang insulto at criticism. Hindi tayo parehas. Never tayo naging parehas. Sa channel kong ito, 2 tao lang yung na-discuss. Si Marlo at saka si Jonah after. Kaya ewan ko kung okay kami ni Marlo pero wala akong paki sa kanya. Nagawa. Ikaw naman, Nico David, parehas lang kayo ng ginagawa ni mo kagago. Hindi totoo yun, man. It's just a circle of hypocrisy na ginagawa mo sa sarili mo. Never tayong magiging magkatulad. Ang dis at debunk ay malayo. Sa channel kong ito, 2 tao lang yung na-discuss. Si Marlo at saka si Jonah. Yung ginagawa ni Andy, hindi magagawa ni MG. Kasi it's either none of it is okay or all of it is okay. Ginagawa. Ikaw naman, Nico David, parehas lang kayo ng ginagawa ni mo kagago. Hindi totoo yun, man. It's just a circle of hypocrisy na ginagawa mo sa sarili mo. So bigyan ko lang kayo ng sample dito kay MG na sinabi niya, no? And tungkol sa empathy kasi naging argument niya doon is empathy. Actually sabihin ko na rin pala sa inyo na gagawin ko na siyang subject for the fallacies moving forward. Kasi 'di ba may mga lessons so gagawin ko siyang subject for analysis para makita nyo rin. At the same time, nakapag-focus din ako sa kanya, di ba? So, yun yung gagawin ko, no? Kasi, ito, bigyan ko kayo ng example ng ginawa niya. At yan nga yung pinag-uusapan natin. This is what you lack, Jason. You lack empathy. Okay, empathy. Kasi yung buong argument niya is nakakling sa idea niya, sa assertion niya, na sa analysis niya is merong narcissistic personality disorder si MG. Alright. Doon nagkling lahat ng idea niya. Kaya nag-focus siya sa empathy. So, ito, bigyan ko kayo ng example Sinasabi ko sa inyo na he's speaking out of both sides of his mouth. So, una niya sinabi is walang empathy, lack of empathy si MG. Pakinggan natin. Narcissistic personality disorder. Kasi, yung isang key function doon ay yung lack of empathy. Nakitang-kita ko talaga with my own eyes na you lack it to the nth level. So, it really explains who you really are. And then, sinabi niya after, dahil nagka-charity si MG, then may empathy siya sa tao, pero dapat hindi lang sa charity yung empathy niya, kundi may mga tao rin nilidis ni MG. So, it doesn't make any sense na sabihin na, katulad ng sinabi niya, it's either you have empathy or you don't. Kasi ganoon siya mag-isip, dichotomous yung thinking niya. Di ba nagsa-charity ka? Ito, pinakamalaking charity yung gagawin mo sa buhay mo. Ayan, tulungan mo si Marlon Peroramas. How do you understand it then? Kung sinasabi niya si MG is may empathy dahil nagka-charity siya, pero dinidemand niya na i-apply din ni MG yun dito sa mga YouTuber na sinasabi niya, then may empathy ba si wala? Na you lack it to the nth level. So, I'm confused. And then, doon sa friends, nakatulad na sinabi niya rin na sa mga friends ni MG, actually nakilala ko lang itong mga taong doon sa video niya. I know I've heard Jonah, pero the thing is, why are you answering for him? Or hindi mo man lang hindi mo ina-acknowledge na kaya ka galit sa akin, it's because of him. So, ibig sabihin, may empathy si MG kay Jonah, pero wala sa ibang tao. Pero you cannot say na you lack empathy, right? Na you lack it to the nth level. So, you cannot say that kasi yun yung problema sa mga taong hindi nuanced yung thinking, no? Kapag dichotomous yung thinking, ganoon yung laging nangyayari. Pero the point is, if you are criticizing people for one thing, you should criticize other people for it. It's either none of it is okay or all of it is okay. And second example, bigyan ko lang kayo second example, is yung tungkol sa fame, okay? So kung fame ang issue, it is definitely okay to want fame as long as you're wanting it in moderation. Ibig sabihin, hindi ka gagawa ng borderline illegal or hindi ka aapak ng napakaraming tao just for your fame.
sinasabi niya is, it's okay to want fame but in moderation. What does that even mean? So, hindi ka man tatapak ng tao. That doesn't have to do with fame, okay? Yung sinasabi niya parang kasi may degree. Maybe the right answer is focus on what you're doing while fame is just the byproduct of what you're doing. So ngayon, sinasabi niya, huwag ka maging fame whore, but at the same time, it's okay to want fame. What does that even mean? Right? It's either none of it is okay or all of it is okay. Examples pa lang yan sa gagawin kong debunk, no? Kasi gusto ko lang makita nyo kung paano siya, kumbaga gusto kong i-expose yung way niya, yung style niya to actually get your approval. Gagawin niya kasi is, kasabihin niya muna is criticism, and then sabihin niya yung kabaligtaran, and then it will create a cognitive dissonance sa inyo, sa isip nyo, lalo na mga kabataan na followers niya. So ngayon, kapag ka nag-create ng cognitive dissonance, ang mangyayari ngayon is what? Two possibilities lang ang pwede mangyari, no? One is, you don't know what to believe, you just ignore it. So, kunin mo na yung next na sinasabi niya, and then you just accept it. Or, ang mangyayari is, mas mag-stick sa mind mo yung pangalawang sinabi. Kasi yun yung mag-stick, kasi yun yung pinaka-current. So, yun yung tatanggapin mo, hindi yung nauna. Ganon siya gumalaw. So, ngayon, pansinin nyo sa lahat ng video niya, may siya sasabihin, pero he will contradict it later. And then the problem is, where is he getting yung information na yun or yung analysis na yun? Kasi it seems to me, hindi siya analysis in the sense of, ito yung belief ko, and then ibabangga ko sa belief mo. Kasi kung you are holding two conflicting beliefs, then may problema tayo, no? Kasi I think, this is my opinion, ang ginagawa niya is, kung may argument ngayon, no, may issue ngayon. Yung issue na yun is hindi niya hinuhugot sa belief system niya. Ang ginagawa niya is, kailangan ko lang tong giban yung argument na to, and then I will just do it right now kung ano yung way to actually debunk it. Maraming magde-defend sa'yo, sasabihin dyan sa baba, uy, si MG nagcha-charity so mabait siya. Pero ito ang one thing na absolute dito. Kung lahat ng nagcha-charity ay mabubuting tao, automatic na mababait na tao, si Kibuloy din ba ay mabait na tao kasi nagcha-charity din yon. Pero kapag ka napunta siya sa opposite side na information, nakabaliktaran mismo itong pangyayarin to, ganun din yung gagawin niya. Ngayon magko-contradict siya sa sarili niya kasi hindi niya nga hinugot sa belief niya. Hinugot niya lang sa point na I just want to win an argument or I just want to debunk this in any way possible. So yun yung nangyayari. Does Hindu believe in charity? Hindus believe in charity, Dana. Also, they do. So, you get what I'm trying to say here. So, tuloy natin to. Hindi, pero you get what I'm trying to say here. Philanthropists exist in this world. They are very selfless people. Now, the only problem with this is that they don't. They Hindi sila naniniwala dun sa pinaniniwalaan ni Miss Joy Spring. Therefore, they are bound to hell. Never mind that they did good in this planet. Never mind that. They're going straight to hell because they don't believe in one single doctrine. Are you fucking kidding me? Is that fair? Fair ba yun? Ng pananaw. Pero ito ang one thing na absolute dito. Kung lahat ng nagcha-charity ay mabubuting tao, automatic na mababait na tao, si Kibuloy din ba ay mabait na tao kasi nagcha-charity din yon. Pakisagot. Does Hindu believe in charity? Hindus believe in charity, Dana. Also, they do. Kaso, let's be consistent here. Dahil ikaw, napaka-inconsistent mo. Lahat ng bagay na pwede mong ipakapogi sa social media ay gagawin mo. So, sa mga dinidebunk ni Nico David at sa mga naapektuhan sa mga debunking niya, I want you to watch out for this. Kasi one moment, he will say something and he will contradict it later. Then, we don't actually know kung ano na yung belief niya. So, yun. Binigyan ko lang kayo ng tip at para malaman nyo rin kung ano yung extent nung gagawin kong video sa mga debunking ko sa kanya. Pero syempre, ang susunod ko muna ng video is yung the grand debunk dun sa arguments niya tungkol sa fairy tale daw yung Christianity. At sabihin ko rin sa inyo sa next video kung bakit di siya makasagot sa akin. Okay? Alright? Bye!